Yo mga kulaog, magandang umaga no. May share lang ako sa inyong motor. Ito, yung ito. Dahil ito, iniwan na lang ng may-ari kasi ano nga, namamalya. Ngayon, papakita ko na sa inyo kung dahil ang mangyayari ako. Lapit ko pre, lapit ko. Dos na budok. Yun mga kulaog, palyado. Ay ngayon, sumubo kami ng carb kasi baka sa carb nga daw, sabi ng mayari. Yun, ito yung carb na sinubok din namin dyan. Ang problema lang nito ay overflow lang lagi. Wala naman siya problema sa ano, nag-overflow lang. Ay ganun pa rin ang totoo. Ngayon, ang sabi ko sa may-ari, dahil nabili ito niya, second hand lang, matagal na, hindi pa nabuksan ngayon. Sabi ko, baka singa umarbula kasi kahit anong adjust mo sa hangin, hindi nagre-response sa hangin. Ayaw niya umangat. Ibig sabihin, baka may problema ang nasa loob. Ngayon, i-re-replace na rin daw namin, sabi niya. O, kakalasin na namin ngayon. Bago tayo mag-umpisa, mag-intro muna. Kakalasin na natin, no. Ito pala ay naka big valve siya. Ay tinanong ko yung may-ari nito kung anong sukat ng valve, hindi rin niya alam kasi second hand. Basta ang alam lang niya, sabi niya sa akin, naka 59, naka big valve. Eh matagal na to sa kanya, nagluloko nga. Ngayon sabi ko, i-request na rin natin kasi matagal na naman sa iyo para makita natin, baka maaari ding singaw kasi hindi nagtutuno ang karburador. Kahapon pa to tinuno ko, talagang hindi nagtutuno. Ngayon kakalasin namin ng buong makina, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano ang problema niya, kung bakit namamalya siya. Yung mga kulaog, kakalasin na namin ng buong makina na kakalasin kasi ang hirap pagka nasa chassis pa rin, mahirap kalasin. Kasi check din namin ang barbulan nito. Idol, hugot na siya ng buo, ayan. Inugot na namin buo. Ngayon kakalasin namin ang block at head para may check natin kung may singaw ang barbula kasi palyado kahit anong tuno hindi nagre-response ang hangin ng carb. Kaya pagka ganoon hindi nagre-response kahit buksan mo siya ang hangin, ibig sabihin may problema na makina nun. Kasi dalawang carb na tinesting namin ganun din. Kakalasin na natin para nag-filter sir, mag-filter ka na. Ano bang block nito? Spec B yung block pala. Tapos ASB ang head. Oh, walang kaya ang puta. Gas, gasolina, iban, buhay gasolina. Dumi. Yan, yung mga kaya minsan ay kailangan din ng lalo na kung are daw ay second na sa kanya second lang niya nabili. O temo yung mga tutong sobrang kapal na. Pwede rin itong makakaproblema Teka lang. Yung kalaog, ito yung head sa Mio ay puro tutong na. Kaya siguro walang minor tsaka hard starting nito. Ang hirap ng buhayin May singaw siya ng kaunti sa intake. Kaunti lang naman papasadahan na lang namin ng kaunti. Sintahin na ng kaunti. Kaunting-kaunti lang naman Tsaka mamaya pag binuo na namin, ipapakita ko na sa inyo kung anong naging problema at tsaka kung okay na siya mamaya na lang pag binubuo na namin mga kulaban yung mga kulaog na-check na namin okay naman. Ngayon ibabalik namin, bubuuin, tapos mag-aayos tayo sa carb. Baka
makuha natin sa carb kasi yung kaunting singaw ng kaunting-kaunti ay hindi naman yung naka-epekto. Just inasinta namin ng kaunti okay na. Ngayon ibabalik bubuuin muna natin. Habang binubuo natin to, shoutout muna tayo. Jeremy Gamutan, Christian Revilla, Brian Garcia, Justin Di Mayuga, March Nolasco, at Janjan Ginidopa na sa Pablo City, Irish Amante, Buboy ng Buo Tanawan, at sa mga new subscriber natin, shoutout sa inyo, Jonathan Labhata, Michael Rojas ng Lipa City, shoutout sa inyo mga idol. Yung mga kalawag buo na isasalpak na namin sa chassis. Okay na, naayos na namin ng head. Lahat, naayos na, na-check na. Tutuno na lang sa carb. Yan mga kulawang nakakabit na sa chassis. Tutuno na lang natin ng carb kung okay na. Naayos na natin ng head Tama ko kaya to? Yung mga kulawang, ito na yung motor na ginagawa namin yung iniwan na lang sa amin ng may-ari. Ngayon okay na siya. Kaya yun nga, pag hard starting at saka mahirap, pag nagmi-minor siya, ipabukal-bukal, palyado-palyado, yun ang problema, singaw ang barbula. Kaya mga idol, hindi na lang subscribe, like, and share, at saka pindutin nyo yung notification bell para lagi natin sa mga upload yung video. Aray na mga kulako.